Ayan mga idol. Napakalingawan na berhubungan mga idol. Tanong na po. Pura na ibalhin mga idol. Itong dahil na po ng plasta. Hindi na kumatiman. Hindi na kumakapot. Ang mga sagbot nga, manurok sa solution ka. Hindi na kumakabot. Huwag mo sa slayer. Tapi importansya di sa idol. Ay mga sagbot nila nurok. Hindi na ito siya makabot dito. So ito yung parang yung sagbot.
gapot na gusto doon. Ayun mo. Bikihan na niya.
karon akong nag-ibtan og sagbot. Pero wala na tingubon og silid. Kasi ni pag sagbot yun. Diba?
siligan. Sige. Tignan nila. Dito ko ulit. Mga idol. Sagpot ng mga idol. Ayan. Okay. Ito. Ito yung dito. Limpyo na mga idol. Ano yung mga sagpot. So daghang kayo salamat mga idol sa inyong pagsunod kanunay sa tanan ko nga ginahimo sa dinhira ko sa among isang balay. So salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-follow kanunay sa ako nga Facebook page,
sa ako sub nga sa akong YouTube channel mga idol. Salamat sa inyo ang suporta. Salamat sa inyong pag-follow. Hinaw ko mga idol na sa kanunay padayon ang inyong suporta din ako. So, dinero ko ito mga idol. Kaya salamat sa inyong tanan. God bless.